Tama. Nah, ginagawa. Tapos yung mga ay, ngayon naman yung account kasi lima ini. Harap Mahal? Jawa ka mo ng topin? Ito na yung mga jamaos na nagsambahayan. Natantan na yung mga kaya na kamu ko no? Hina. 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 Hina kamu. Kaya na, ano? Oh. Adi, bisa malay kan? Di, hay. Ito na kausap beso-beso naman. Ano siya? Ang pag-ugay mo siya, malay nga. Ligaya ito. Ito ang kuwan,